Yo, what's up mga ka-sweet corn? Didib here, another day, another vlog, another training sa pagka-butcher na naman tayo mga ka-sweet corn. Kahit na nagdaot yung panahon natin ay papasok pa rin tayo sa ating training mga ka-sweet corn. Ay talaga namang napakabilis ng panahon natin mga ka-sweet corn dahil napakalapit na tayo graduate. At ang session natin ngayon mga ka-sweet corn ay talagang enhancement na lang kasi next week na yung final natin. Bali sa tatlong session mga ka-sweet corn ay 4 na mga butcher trainee yung mag-debone at mag-primal cuts. At shoutout sa ating mga butcher trainee at ating instructor na si Sir Val. Dahil alam na natin kung paano mag-primal cuts at mag-debone ay yun. Dagdagan na lang natin ng kunting-kunting napakaraming bilis. At dahil may nalalaman din tayo sa longganisa mga ka-sweet corn, yun bumili ako ng karning baboy kay Koy Koy Rufus Meat Shop o Koy Koy TV. At shout out kay Busing. Maraming salamat Busing. O kung gusto ninyo glove as nga karning baboy mga ka-sweet corn, bisitahan lang ang Koy Koy Rufus. Hanggang dito lang ating video mga ka-sweet corn. Maraming salamat sa paglantaw. O God bless ka natong tanan.